Welcome back mga kaibigan sa ating pong pag-aaral ng Revelation of Hope ang ating pamagat ang paglalantad ng aklat ng Apokalipsis sa pinakamalaking panluloko sa kasaysayan. Kaibigan, balikan natin ang halimaw. Ito po ang banggit na sa aklat po ng Daniel, Kabanata 7, ay ganito ang sinasabi, Daniel chapter 7 verses 2 to 3, sinabi ni Daniel, nakita ko sa aking pangitain sa gabi at narito, ang apat na hangin ng langit na humihihip sa malaking dagat at apat na malalaking halimaw na magkakaiba ang umahon mula sa dagat. So ito kaibigan, apat na malalaking halimaw. Ano daw ang ano to? Ano-ano ito? Tingnan natin ang Daniel chapter 7 verse 17. Ang apat na malalaking halimaw na ito ay apat na hari na lilitaw mula sa lupa. Ayan kaibigan, tinumbok na ho ng Biblia. So ang halimaw ay kumakatawan sa hari o kaharian. Daniel chapter 7 verse 23. Ganito ang kanyang sinabi ang ikaapat na halimaw ay magiging ikaapat na kaharian sa ibabaw ng lupa. So, kaibigan, ngayon alamin natin an ba itong apat na mga halimaw na ito ay apat na mga kaharian na lumitaw sa ibabaw ng lupa. Tingnan natin muli ang binabanggit sa Daniel Kabanata 2, yung pong ating napag-aralan nung nakaraan kaibigan yung pong ulong ginto ay kumakatawan ho sa Babylonia yung pong dibdib at kamay na pilak ay kumakatawan naman sa Medo-Persia at yung pong bronze o tanso ay kumakatawan naman sa Grisya. at yung pong binting bakal kay ay kumakatawan naman sa Roma at yung pong paang bakal at putik ay kumakatawan naman ho sa Hating Europa o Ten Divided Kingdom of Western Europe yan. So, yan ho, kaibigan, yung pong napag-aralan natin sa Daniel chapter 2, na ito rin po ang tinutukoy na apat na mga kaibang halimaw. So, yung una, kaibigan, ang Leon ay Babylonia, yung Uso ay Medo-Persia, yung Leopardo ay Grisya, at ang Dragon ay itong Roma. Yan. At yung may sampung sungay, yung sampung magkahati, kaibigan. So, sa Daniel chapter 7, verse 4, ay ganito ang sinasabi. Ang unay gaya ng leyon at may mga pakpak ng agila. Habang aking minamasdan ang mga pakpak na ito, ay nahugot. So, ang una kaibigan ay ang leon, tapos may parang may pakpak ng agila. Alam natin, ang leon ay tumutukoy sa akaryaan ng Babylonia. At ito'y nataas mula sa lupa at pinatayo sa dalawang paa, nagaya ng isang tao at binigyan din ito ng isip ng tao. Yan. So, eto kaibigan, ang leon ay kumakatawan sa Babylonia. Sumunod kaibigan na halima o hayop ay eto, Daniel 7 verse 5. Lumitaw ang isa pang halimaw, ang ikalawa, na gaya ng isang uso at ito ay nakataas sa isang tagiliran. Tingnan natin kaibigan ang description pa nito. May tatlong tadyang sa kanyang bibig sa pagitan ng kanyang mga ngipin. At sinabi rito, bumangon ka, lumamon ka ng maraming laman. So, ito kaibigan, no? Oh, ang sumunod po ay uso na kumakatawan ho ito sa bansang Medo-Persia kasi wala na pong kaharian na nag over ng uh, bansang Babylon. Tinalo ng Medo-Persia ang Babylon. So therefore, may tatlo siyang ribs or may tatlong tadyang sa kanyang uh, bibig. Anong ibig sabihin niyang kaibigan? Itong tatlong tadyang ay kumakatawan sa tatlong major na na-conquered ng Medo-Persia. Isa dito ay Egypt. Ang isa dito ay Lydia at ang isa naman dito ay Babylonia. So, three major country or kaharian na na conquered nitong Medo-Persia kaya tatlo yung nasa bunganga niya. Daniel chapter 7 verse 6. Pagkatapos nito ay tumingin ako at may isa pang gaya ng leopardo na may apat na pakpak ng ibon sa likod nito. So, leopardo na kaibigan, ang halimaw ay mayroong apat na ulo at binigyan siya ng kapangyarihan. So, ito kumakatawan kay Bigan sa bansang Grisya bakit apat ang pakpak, -pak, apat din ang ulo. Ibig sabihin kay kaibigan, ito ay kumakatawan sa apat na mga major general ni Alexander the Great. Alam natin nang namatay na si Alexander the Great, nahati na ang Gresya sa apat na mga uh, maliliit na kaharian at pinangunahan ito ng apat na mga general ni Alexander the Great, mga kaibigan. So, tinan natin Daniel chapter 7 verse 7. Ang sabi ganito kaibigan, pagkatapos nito ay nakita ko sa pangitain sa gabi ang ikaapat na halimaw, nakakilakilabot, nakakatakot at napakalakas. Ito'y may malaking ngiping bakal, ito'y nananakmal at lumuluray at niyurakan ang kanyang paa at ang nalabi. Ito ay kakaiba sa lahat ng halimaw na una sa kanya at siya ay may sampung sungay. So kaibigan, ang pangapat na halimaw ay kakaiba, nakakatakot, merong sampung sungay kay kaibigan ko. Ano kaya ito? So, kaibigan, wala na pong ibang kaharian ang tumalo sa Grisya. Pagkatapos ng Greece, Roma, ang bansang Romano po, ang sumunod sa Grisya, kaibigan. Ito ay napakalakas. Ang description ng Biblia sa kanya ay nakakatakot. Napakalakas kaibigan. So, yan ang bansang Roma. Ikaapat na kaharian sa kasaysayan hunasan libutan at sa propeseya sa Biblia mga kaibigan. kaibigan. So, eto pay attention kaibigan. May detalya ang Diyos kung bakit gusto niya na malaman mo ito kaibigan ko. Sapagat ang tanong kanina, sino ang nagbago ng utos ng Diyos? Kaibigan, dyan ka lang. Babalik tayo sa ating pong pag-aaral ng Revelation